Magandang araw! Talakayin natin muli ang tungkol sa panghalip. Ang pamatlig at ang panaklaw. Ang panghalip-pamatlig ay panghalip na ginagamit sa pagtuturo ng tao, bagay, hayop, lugar, at gawa. Mga halimbawa, ang panghalip-pamatlig ay mayroong tatlong panauhan. Sa unang panauhan, ito ay panghalip na nagtuturo malapit sa taong nagsasalita. Halimbawa, ito ang PPE na ginagamit ng mga doktor. Iyan namang mga mask ay galing sa mga donasyon. Alin sa dalawang panghalip-pamatlig na nakasalungguhit sa pangusap ang nasa unang panauhan? Sagot? Ito. Dahil ito ay malapit sa taong nagsasalita. Iba pang halimbawa. Heto ang mga ginawa ko para sa kanila. Ipadadala ko doon sa mga ospital na nangangailangan. Alin sa dalawang panghalip-pamatlig na nakasalungguhit sa pangungusap ang nasa unang panauhan? Sagot? Heto, dahil ito ay malapit sa taong nagsasalita sa pangungusap. Narito ang iba pang halimbawa ng panghalip-pamatlig na nasa unang panauhan. Sa ikalawang panauhan naman, ito ay mga panghalip na itinuturo o hawak o malapit sa taong kinakausap sa pangungusap. Halimbawa, doon na sa mga ospital natutulog ang ibang mga nurse at iyan ang mga ginagamit nila araw-araw sa trabaho. Alin sa dalawang panghalip-pamatlig na nakasalungguhit sa pangungusap ang nasa ikalawang panauhan? Sagot? Iyan, dahil ito ay malapit sa taong kinakausap. Iba pang halimbawa. Ganyan ang tamang pagsuot ng mask. Isuot mo rin itong face shield. Alin sa dalawang panghalip-pamatlig ang nasa ikalawang panauhan? Sagot? Ganyan, dahil ito ay malapit sa taong kinakausap. Narito ang iba pang halimbawa ng panghalip-pamatlig na nasa ikalawang panauhan. Sa ikatlong panauhan, ito ang mga panghalip na nagtuturo malayo sa taong nagsasalita at malayo sa taong kinakausap. Halimbawa, hindi na tayo maaaring pumunta roon. Iyan lang ang maaari nating maitulong sa mga frontliners natin. Alin sa dalawang panghalip-pamatlig na nakasalungguhit sa pangungusap ang nasa ikatlong panauhan? Sagot? Roon, dahil ito ay malayo sa taong nagsasalita at sa taong kinakausap. Iba pang halimbawa? Ganoon ang tunay na bayani. Nagsasakripisyo sila dito sa ating bansa. Alin sa dalawang panghalip-pamatlig na nakasalungguhit sa pangungusap ang nasa ikatlong panauhan? Sagot? Ganoon, dahil ito ay malayo sa taong nagsasalita at sa taong kinakausap. Narito ang iba pang halimbawa ng panghalip-pamatlig na nasa ikatlong panauhan.
Tandaan, ang panghalip pamatlig ay panghalip na ginagamit sa pagtuturo sa tao, bagay, hayop, lugar, at gawa. Dumako naman tayo sa panghalip panaklaw. Ang panghalip panaklaw ay panghalip na sumasaklaw sa kaisahan, dami, bilang, o kalahatan ng pangalan. Narito ang iba't ibang halimbawa ng mga salitang ginagamit bilang panghalip panaklaw. Halimbawa, saan man tayo magpunta, dapat lagi tayong may suot na mask o face shield. Alin ang ginamit na panghalip panaklaw sa pangungusap? Sagot, saan man. Dahil ito ay sumasaklaw sa kahit anong lugar na ating puntahan, dapat daw tayong magsuot ng mask o face shield. Iba pang halimbawa, nakalulungkot dahil madami pa rin ang hindi sumusunod, kaya patuloy ang pagdami ng kaso ng COVID-19. Ano ang panghalip panaklaw na ginamit sa pangungusap? Madami, dahil ito ay sumasaklaw sa bilang o dami ng pangalan. Iba pang halimbawa, kailanman ay di natin malilimutan ang ginawang pagsasakripisyo ng ating mga frontliners. Alin ang ginamit na panghalip panaklaw sa pangungusap? Sagot, kailanman. Dahil ito ay tumutukoy sa kahit anong oras o kahit anong panahon. Tandaan, ang panaklaw ay panghalip na sumasaklaw sa kaisahan, dami, bilang o kalahatan ng pangalan. Nawa ay naunawaan ninyo ang ating aralin ngayon. Paalam!